Dong. Dong. Ismail ka na mapanja Amerika. Woy. Mapanja. Mayat ito, isagana ti danom na ni. Irigasyon natin ang pagkapon na itawin, no? Ano nga, todo lang. Wala ka. Swimming ka dyan. Ilubog mo pa amo dyan, Teddy. Pababa yan. Ilubog mo kasi, Ate Teddy. Sige. Ilubog mo. Ilubog mo yung pa amo dyan. Ay, hindi abot ko ilubog yung paa ko dyan. May linta dyan. Gusto mo rin magtanim ng palay, Teddy? Ha? Yan o, yan. Yan yung rice. Yan yung kanin. Kinakain mo. Gusto mo magtanim dyan? Sa putik? Kuya na ako. Swimming ako dyan. Magsiswimming ka? Hindi na pwede mag-swimming dyan. Putik yan eh. Pwede ba mag-swimming dyan? Yung clean water lang. Yan yung palay, yung kinakain nating bigas, kanin. Yan yun.